expected to further ease community quarantine measures next week. It is allowing more business establishments, including fitness and sports, as well as travel and leisure industries, to open in areas under modified general community quarantine or MGCQ. In terms of rental payment arrangement in MGCQ areas, landlords and landowners can start collecting rents from their tenants whose businesses were not allowed to operate under enhanced community quarantine, modified ECQ and GCQ. Let's listen in. From the Department of Trade and Industry, kami po ay nagre-report sa inyo po ngayon para ibigay po sa inyo yung mga latest po pagdating po dito sa mga businesses or sectors na pinapayagan na pong mag-operate. As you know po, since sa ating bansa po, marami na pong na-declare na mga modified GCQs. So ibig sabihin po nito ay halos lahat po ng negosyo ay inallow na pong mag-open. Pati po kung maaalala ninyo, tayo po ay may apat na classification. Category 1, 2, 3, 4 at yung Category 4 ang naiwan po yun na may mga bawal pang mag-operate under GCQ. Subalit under modified GCQ, ito pong mga nasa Category 4 ay binubuksan na po at 50% operating capacity. So example po dito ay yung mga gyms and fitness studios and sports facilities. Under GCQ po, ang ating po mga sports facilities, mga gyms, allowed po pag ito po ay mga outdoor activities, outdoor sports. Ito po ay na-report na po ni Secretary Harry mga last week. Pero under modified GCQs, outdoor and indoor sports facilities will now be allowed to operate. So ibig sabihin po, yung mga sports activities na indoor, as long as non-contact, ay magiging papayagan na po at i-allow na po ngayon pong under MGCQ dun po sa mga over 60 provinces and cities na under modified GCQs. Of course, tayo po ay umaasa na very soon tang Metro Manila at ang ibang mga lugar ay magkakaroon na rin ng mas magandang quarantine classification tulad ng modified GCQ. Ang iba pa pong sarado under GCQ ay bubuksan din under modified GCQ. Ito po yung entertainment industries tulad po ng mga cinemas, theaters, mga karaoke bars, etc. Next chart please. Yung iba po ay mga kids amusement, archives, museums, travel agencies, other personal care services, pet grooming, internet and computer shops, at yung mga iba pang mga education support establishments. So ito po yung mga sarado under GCQ, subalit i-allow na pong magbukas under the modified GCQ. So doon po sa area na modified GCQ, pwede na rin po ito, mga activities na to at 50% operating capacity. Next chart po. Ito po siguro ay tungkol po dito sa polisiya natin sa rent. Again, nililinaw po natin, contrary to yung ibang lumabas na report na nagbago daw ang polisiya sa rent. Wala pong pagbabago. In fact, ito po ay nasa batas. Sa Bayanihan Act, ay inassure po ng ating batas na meron pong grace period doon sa mga residential rents. At ito po ay covering, ang nilinaw po sa latest memorandum circular ng DTI, this covers ECQ, pati po modified ECQ and GCQ, General Community Quarantine. Ganon din po sa pagdating po sa commercial rents ng mga micro SMEs not permitted to operate during the community quarantine. Or ibig sabihin sila po ay na-compel magsara. Ibig sabihin hindi sila inallow mag-operate. So sila rin po would enjoy the grace period of 30 days for these micro SMEs not permitted to operate during the 3 community quarantine period. So from ECQ hanggang GCQ. Now, pag na-lift na po ang GCQ, doon na po magsisimula ang pagbilang po ng 30 days at yung unang due date after the 30-day grace period ang magiging panimulang pambayad o magbabayad yung tenant. Isa rin pong naging rule natin at pinapanatili po ito, yung na-accumulate na rents during the community quarantine, ito po ay isang lump na hindi babayaran ng isang bagsakan lang. Ang ginawa po natin para magaan ay di-divide by 6. In other words, 6 na hulugan on the months after
the lifting of after the grace period, after the lifting of the community quarantine. Isa rin pong pinalabas natin, part of yung bagong memorandum circular, ay yung pag-engganyo or to enjoin yung mga lessors. Dahil ina-expect po natin na hindi pa malakas ang balik ng mga consumers at ang market, kaya po since medyo weak pa ang demand itong mga darating na buwan, in-encourage po natin ang mga lessors na sana'y magbigay po ng concessions, ipagpatuloy ang kanilang suporta dito po sa mga micro SMEs para po either mapababa, mabigyan ng discount o kung pwede, i-waive na rin muna yung mga rents po ng mga micro SMEs. At ito po ay pwedeng gawin po nila by changing also the contract, magbigay po ng concessional terms. Yung dati pong nagcha-charge ng fixed rate plus variable rate, let's say a fixed rate of X amount plus 8% of gross sales. Ang iba po ay kung pwede ho, tanggalin na muna yung fixed rate at kumuha na lang po ng porsyento sa bawat benta po.